Mari ito pagsubunan. Ngayon na kang tema. Atong pag-presenter to. Ang nagkuha sa Matadiro, makaibang pag-iit siya sa iyang kaugalingon, no? Na karamihan ituwa, iya pag-iit na sa Diyos. Pareha sa mga ugaling ng mga sinulat na nagalingon na okay ang tulong sa Ginoo. So, kaya nagkuha sa Matadiro, makaingon pa din na siya na iniiya tulong siya sa Diyos. Para magsusulat si First Diyos, si Diyos Kronika, pulos na maglistas mga hari, mga tao, wala din mo na pulong sa Diyos. Yan ang lahat na ito sa Biblia. Wala may musuti ng uto din ang pulong sa Diyos. Wala na magkabiyo. Hindi kinanglan mo yung siya na pinipulong sa Diyos. At kailangan ng Espiritu Santo, ang sibalati sa peligro, nag-iisip kaya na. Kasi natin sa Paris Biblia. Kaya, ito na ba, makasupak-supak sa otoridad sa buong Biblia. Anak ko dahil ito ang kanak. Kita negatif na. Oh, naman ang cross examination ay sa kagawan parang sa negative side, the first break, tulad. Ngayon, ang mga muna din Christian, bilit na katoo nga ang makabiyon, punta sa libro na pinagdagan sa Diyos. Kaya naman, ato mabasa sa isulti sa nagsulat ini. Kanyang na namilit na siya sa diyang nagsulat ini. Okay na ang nagsulat sa makabiyon. So, kaya siya. Puta, nakusot ko ang atong subinano. Hindi. Kung maayo ang pagkasulat na ini, o kayong tapos, manipal ako. Kung hindi maayo ang pagkasulat, o hindi makalinaw, nakuha ko niya, nakakuhat hapon ako sa labing maayo. Ang usap ang maayo ang subinano, na maayo ang pagkasulat, maghatag kung kalipay kanila na mabatan ini. Hindi akong tapusin. Kung makapot, hindi mo din niya. Ang sulat sa makabilos, walay tanggal sa binuhong, ay dahil maging siya, ako natin sa binano. Kung maayaw din na pagkasulat, manipay ako. Pero kung bilis, hindi mo ko na ang atong bulasyon. So, nahi kayo, kung ang tao, dinangdagan sa Diyos, mayroon siya na hindi mo ang tulong sa Ginoo. Kung wala siya pagsumaduha, kung ako ng balik-balik sa akong pagsumatana, kung wala ulit siya magsumaduha, kaya ako mabasa din na siya mismo nagsumaduha at kung maayaw ba niya ang pagkasulat. Kung ba ito mo nag-ikutan sa mga kronika, no? May wapan din ko nung sulti ang nagsulat niya na pulang sa Ginoo. Ang ato lang ikasulti na kami mga buwan na din yung dawat na yun 1 minute. kay tawa pa ang ibahat katoliko. Apil na kini sa mga inasay ng mga panahon sa mga Hudiyo. Kung gani, ito sa pagpuhon sa mga tulogya, si Propeta Hagay buhay naghatay tungkol sa ang dawaton ng Biblia sa mga Hudiyo. So kaya pulong sa Ginoo, yun man ni San Pablo, na ang pulong sa Ginoo, i-extract nato sa mga Hudiyo. Tubuta at mga Hudiyo ang atong pamatanon, tugok sa ilang mga libro, mga patasyon, magikat sa Diyos. Kung ilang ka ng bihat ay, so sa akronika, apilipat ka na sa mga libro na ilang itubuhat, na itigugat si Espiritu sa Diyos. So, ako ay mahimuha na. Kahit ako. Nakaman ang ikatawang parog sa negative side ay sa cross examination na 5 minutos. Salamat kayo Rudin din mong mayo sa parog sa nangguwa maka tukpa sa tima na tumislutan pero ato lang yung pumislutan. Kaya kung pumunta na mausin mo sulay. Na ibalik ko niyo ang 5 peligro ngayon lang yung edukado sa Bible kapit ng pagkabiyo. O siya, yung ibidawat niyo ang 53
Ano kung pagkakaroon mo? Kalkis naman nga autoridad. Yan ang tunan ninyo nga kanang sisintay sa libro inagdagan sa Espiritu Santo. Ang kumabasa, ang sa libro na kumabasa, o ang sa kanamin ako. Subag ako muna. Murag ang pagkakaroon ninyo, dili na to ang karoon anak kay ang atong tema. Dahil man, ang ato, komentaryo naman itong ganyan sa English ni mo konta. Pero kung pagkuhan na po, lain na sa atong tema. So, ngayon ko na mo reduce ko pa dyan. Ang ganyan na, kaya bilis na na maungas ng tema. Huwag ako sa kung magpakarong ka na. Kung kita ang nag-ahat at authority na mo na. Wala na akong itubag o ayan na, inahot ka na, hindi na ko nila mo pugso na anak sa itubag. Kaya bilis na na atong tema, o gusto ka, huwag ka sa kung magpakarong ka na. Magugusto na ka. Hindi naman kung sunodin mong pag-lek-lek. O tapos na yun, ipadayan sa tao kay ikaw na may dito na ito. Di lang kung magkumitari ka na. Sunod na magkumitari na ako nga. Ini kahit pagkuti ni Makatiye na kung anak kong itulat, maayo sa lipat. Kung anak kong itulat, hindi maayo sa lamina o sa bata. Hindi tayo bayo, sinuparan ako, hindi ko din bayo. At ano pala, hindi ka pag-inak niya nang yung bahayan o sa nakapagdala. O, kaya ang natulong nga, ipapot niya, yung sabihan niya, ang pag-tip, pag-question sa leader. Kaya dami dito. Matanda na ito, na nagsulat sa magkapeyo, nagpahayag na, iya ka nito ginanong. So, hindi ko niya sa Ginoo, kaya hindi naman hindi nun. Kasi po sa puson ko ang akong subidanon din niya. So, kaya hindi naman ang subidanon, magpatapos ka na, hindi ka na, binihugan sa Ginoo. Kaya subidanon naman niya, o niya, gani, may nang siya na. Kung hindi maayang pagkasulat, hindi naman pagkahayag ng Ginoo na dili maayang pagkasulat. Natural na kung pamahayag sa Ginoo, maayaw dinaasan ang pagkasulat. Kaya ang Ginooban, mga nag-adiktar anak sa magsusulat, sa tuod na siya control sa iyang una. Ang iyang isulat, natural ang isulat sa Ginoo sa iya. So kung dili siya kaya mo na, kung dili maayaw pagkasulat, kung dili makalinaw, nakapuhat siya hapon ako o natin maayaw. Kaya ang pagkalinaw-linaw sa iyang mga isulat. Ang sunod na natin,